So yun, what's up mga idol, no? Nagbabalik na naman si Ride Trip Motovlog. So today guys, no, pupunta ulit tayo na Urdaneta para magpalagay ng mini driving light. Dahil papalitan na natin tong ilaw natin dito sa harap, yung dalawang yan. Bawal kasi yan yung mas mataas sa headlight, tapos nilagyan mo ng kahit anong ilaw dyan. Kaya papalitan natin. Pag dumadaan ako sa checkpoint, kinakabahan ako Paano masabi? Or sa mga LTO, ganon, sa mga HPG. Baka kasi tikitan ako dahil dyan. Mahirap na, di ba? Mas maganda yung sigurado na. So mga anong oras na? Mga alas 12. Kasi natid ko pa si Commander sa sa SM dahil closing siya. Alas 12 yung pasok niya. Yan yung big bike kanino, KTM. Naano ko yan sa kanina sa SM nung inatid ko si Commander. Saktong patawid ako, dumaan siya. So ngayon, no, saan ba tayo magpalagay? Nasabi ko na ba? Papalagay nga pala tayo sa sa Urdaneta ng mini driving light sa shop ni Idol Motoyorski. Yan. Subscribe nyo din siya guys. May YouTube channel din siya. Tapos support nyo din yung shop niya kung may kailangan kayong accessories or ilaw, ganun. Basta about sa motor, pasyal kayo dun guys. Baka mamaya may kailangan kayo, di ba? Or may bibiliin kayo. Punta lang kayo dun guys sa harap na PUNP. So chill ride lang tayo ngayon. Kasi madaming sasakyan. So kung bago ka pa lang sa aking channel, no, please like, share, and subscribe naman dyan. Yan. Para ma-update kayo sa aking mga susunod na mga video, no. So ang ilalagay na mini driving light pala is yung version 7 nya. Ewan ko kung anong version 7 yun na mini driving light, pero makikita natin mamaya pag nandun na tayo, no. Dahil nakachat ko na si Idol Motoyorski kanina. So yun, update ko kayo mamaya pag malapit na tayo, no. Dahil nandito na rin lang naman na tayo sa Urdaneta. Update ko na lang kayo pag nasa shop na tayo sa shop ni Idol Motoyorski. Ayan. Kaabot pa tayo sa stoplight. Ito wala na, 1 minute pa. Ayun, no, 60 seconds. Paglagpas nyo ng Centrum Fuel, yan, diretso lang kayo ng konti, tapos sa harap ng Pacific University. Yan. So ito yung shop ni Idol Motoyorski. Yan. So nandito pala si Pops Lawrence. Yan. So yun, update ko kayo mamaya pag
Walang mangyayari, no? Yan. So, ito nga pala si Idol Motoyorski. Yan. Hello, Pop. So, yun nga, mga idol, no? Yan. Binubuksan na. Yan, shoutout kay Kuya. Yan. Uy, teka lang, nakaubat ako. Sige, Loris, bilis, bumili yan, bilis. Ayun, no? Sama na ko. Yun, oh. So, ito nga pala yung mga ikakabit, no? Yan. Ano ang tawag dito, Pops? DOA switch. COA switch. Tapos, ito. Relay. Ay, ito yung relay niya. Socket. Ay, socket. Yung relay. Kala ko relay. Ito ang relay. Relay yung socket mo. Ayan, relay. Yan. Bosch kasi yan eh, nasa 250 yan. Tapos binay niya sa Ito yung relay din to, no? Ayan, Relay tapos, ito yung mini driving light na ilalagay. Ayan. Lalaki. Papaskinin sa'yo. Wow, ganda ah. Daan. Dalawa. Saan yung guide? Thank you. Wow. Binabaklas na. So yan, ito nga pala yung mga Kating. benta nila dito sa ano, Motoyorski shop. Yan. Hello. 10-minute driving light. Oil. Yan. Tapos carb. Walang tunog yan, no? Tapos ito, may mga accessories sila dito, guys. Yan. May mga rim. Yan. Tapos may mga gulong sila doon. So, yeah, shout out kay Pops Lawrence. Uy, yan, ah. Labas utong. Labas utong. Ano na palang pangalan mo, Pops? Rastaman. Yan, shout out. Rastaman. Dito, Gawin mo comedy yan. Rastaman siya dito sa ano, sa Pangasinan. Ayun lang. Ayun, lakas, oh. Dapat kakabit mga ta. Yun yung low niya, kuya, dilaw. Ay. Ay. Oh, yan. Alam? Ano ba yung pagkakabit mo? Buti ko nga nila. High, low. Ay. Yan, high, low, low. Ayan, ay. Hindi, high, low. So, ganito, no? Ganito yung bracket niya, no? Sige, yan naman. Low. Low. High. Low. High. Wait. Pag may kasama kang babae, low, high. Hello, miss. Hi, miss. Hello, miss. Hi, miss. Lakas. Kasi mas maganda pag yung sabay. Alam ko na. Ako customer dito, bibigyan sa akin. Sige po. Mas maganda pag yung ano, yung sabay. Kasi at least pag nag-idol ka, pag kinakuha din yung baba. Diba? Kaya, Pero yung high niya ngayon. yung high niya, gumagana. Kung baka pag nag-idol ka, naka-high, gumagana pa din yung Ay, yung low. Oo. Ah. Tignan mo mamaya, Ay! Nagpapaliit na kasi. Ginagawa ko. Alam mo sa tawag. Hindi naman siya lagi magbubusina. Ha? Hindi naman siya lagi magbubusina.
Ano ba? So yan mga idol, no? Yan, nalagay na tong mini driving light. Shoutout kay Kuya, siya yung naglagay. So makikita natin mamayang gabi yung liwanag niya. So update na lang mamayang gabi. So yun guys, so uwi na tayo, no? So mamayang gabi na natin titestingin yung lakas ng ilaw dahil maliwanag pa, hindi natin ma-testing yung lakas niya. So yun, salamat nga pala kay Pops Motoyorski, no? Yan, so subscribe nyo din siya guys. Andyan yung channel niya sa screen, Motoyorski. Yan. So yun, what's up mga idol, no? Yan. So dahil madilim na, dahil may pupuntahan rin tayo ngayon, susunduin si Commander. May pulis pa sa harap natin. So hindi ako dumaan sa ano pala, no, sa mga highway para matesting natin tong ilaw, okay, no? Yung binili nating mini driving light. Ayan, testing na natin dito kasi malayo yung street light at andun yung street light. Ayan. So testing natin. Yan yung ilaw ko talaga. Yan, di ba, sobrang dilim. Tapos ito naman yung tong dalawa. Yan, ganyan lang. Pero tatanggalin ko rin tong dalawang yan. So yan, testing natin tong pinakabit nating mini driving light game. Yan yung low. Yan, diba? Sa low pa lang liwanag na. Tapos yung high naman, yan. Tapos sa busina naman, pag naka-high, yan, o. Pag naka-low naman, pag magbubusina ka, yan. Pag nakapatay, sabay sila, yellow tsaka yung puti. O, di ba? Yan. May dadaan. May dadaan. So yun, no, na naipakita ko naman sa inyo kung gaano kalakas. High and low, ay low and high. Yan. Ayan yung low. Yan. Dibang liwanag. Siyempre mamaya gagamitin naman natin siya sa mga sa mga may sasakyan, sa may mga kasalubong. Pero wag na natin niyay para hindi naman sila para hindi naman sila masaktan sa mata. Yan. O, di ba? Lakas. Dahil tong stock na ilaw ko kasi is mahina. Then try natin siya dito. Yan. High, low. Yan. Bang lakas. Pag may kasalubong kasi ako, wala na akong nakikita. Yan, o. Hindi ko na nakikita yung daan masyado, lalo na pag sabay-sabay silang kasalubong ko. Yan. Tas lalo na pag pag umuulan. So yun na nga, no. Yan, pauwi na tayo. So tatry naman natin dito sa highway kung malakas. Yan. Pag may kasalubong kasi ako, lalo na pag sunod-sunod sila, hindi ko na nakikita yung daan ko sa sobrang lakas ng ilaw nila. Yan. So
So ngayon medyo okay na rin. Yan, at least nakikita ko na rin yung daan ko. Yan. Nabubulag sa ano, sa ilaw natin. Tingnan nyo, hindi ko na masyado makita yung daan. Yan, no? O, di ba wala na? Hindi kagaya ng ito. Yan. Sobrang lakas. So, salamat nga pala kay Idol Motoyorski, no? Yan. Sa mini driving light. So, dito ko natatapusin ang aking vlog, no? Yan, so gusto ko lang ipakita sa inyo tong upgrade nating ilaw dito sa Sigma. Ayan, no? Sobrang liwanag. Low, high, low. Hindi kagaya nito. Yan, hindi, kahit meron nito pero malakas pa rin. Malakas pa rin talaga yung ano, mini driving light talaga. High, low. Yan. So yun guys, dito ako natatapusin ang aking vlog. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat kung nakaabot kayo sa hanggang dulo, no? So hanggang dito na lang guys. Peace out.